Wait guys, samahan nyo ako magluto ng biko. Yan, hinahalo-halo ko na guys hanggang sa kumunat. Ihalo lang natin ng ihalo para mas masarap, mas malagkit. Eka nga, parang ikaw lang malagkit, sabi nga nila. Wow naman, sarap niya no. Bikong kapangpangan ang tawag yan guys. Lutong kapangpangan manyaman. Eka nga. O yun, pendals ng ginogo. Pangata, ganding maluto guys oh. Ay, kanyamanan yan. Sige, gogome. Wait guys, binulos na na. Ayan, bubulos na no. Nyamanan yan guys. Isabay mo yung partner mo yung kape na dyan, yung black coffee tsaka biko, diba? Ayos, suabe sa sarap niyan. Yum yum yum. Master. Iyan. Sige pa ka dimit me hanggang kay dimit ming biko hanapin guys. Sige. Ayan oh. Baka magpantay-pantay ya guys. Magpantay-pantay siya pag binigyan natin ng guhit. Ayan na oh. Ayan na guys oh. Ayan yung kalalabasan niya. Bikong Kapangpangan presenting David Cushin lang yan malakas. Yun. Yamanak yan.